Halik kayo na mga nahihirapan at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang paanyaya ni Kristo. Kaibigan, anuman ang iyong kalagayan ngayon, nanatili po ang katotohanan na mahal ka ng ating Panginoon at mayroon siyang magandang plano sa buhay mo. Napakabuti ng Diyos, kaibigan. Samahan mo akong basahin ang mga talata sa Biblia na ating pag-aaralan sa oras na ito mula sa 1 Kings chapter 18, verses 42 to 46. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, and put his face between his knees. "Go and look towards the sea," he told his servant, and he went up and looked. "There is nothing there," he said. 7 times Elijah said, "Go back." The 7th time the servant reported, "A cloud as small as a man's hand is rising from the sea." So Elijah said, "Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you." Meanwhile the sky grew black with clouds. The wind rose. A heavy rain came on, and Ahab rode off to Jezreel. The power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Kagaya ni Ahab, si Elias ay hindi rin kumain ng buong araw. Bakit hindi muna kumain ng masarap na pagkain si Elias bago nanalangin? Dahil kagaya siya ng Panginoong Hesus. Mayroon siyang pagkain na hindi alam ng iba. Iyan ang kaibahan ng ordinaryong mananampalataya sa mga spiritual giants. Ang mga ordinaryong mananampalataya ay inuuna ang pangangailangan ng laman bago ang Diyos. Sa kabilang banda, ang spiritual giants, ang presensya ng Diyos ang pinakamalaga. Wala nang nakapagbigay ng kasiyahan sa mga spiritual giants na masigit pa kaysa presensya ng Diyos. Habang nasa atin ang kaisipang ito, ating paglaanan ng pansin ang panalangin ni Elias. Kung paano siya nanalangin ay nakakatulong sa atin kung paano magiging effective prayer warrior para sa kalwalhatian ng Diyos. In verse 42, si Elias ay yumuko sa harapan ng presensya ng Diyos. The man of God had stood tall as an ambassador of the Lord. Now, he bows low as an intercessor before the Lord. Napakagandang isipin na ang Diyos ay hindi lamang nabubuhay upang sagutin ang ating mga panalangin o ipagkaloob ang ating mga ninanais. Siya ang Diyos na pinapalagahan ang taong lumalapit sa Kanya na may pagpakumbaba. Ang dapat nating gawin ay alalahanin ang kondisyon at makakatulong iyan sa atin upang magiging mababa sa presensya ng Panginoon. In verse 43, sinasabi sa atin na si Elias ay specific sa kanyang buhay panalangin. Hindi siya nagsayang ng oras sa mga general prayer, ngunit siya ay nanalangin sa pananampalataya at binanggit ang mga bagay na dapat gawin. Dinidinig ng Diyos ang mga ganitong klaseng panalangin. If you do not pray specifically, you will never know when the Lord answers your prayer. Pray specifically about the things you want to see done. Si Elias ay seryoso sa kanyang panalangin. He did not take a spiritless attitude towards his prayer life, but he prayed with fervency. His soul was moved with the need of the people. Naramdaman niya ang pressure ng mga bagay na kanyang pinapanalangin. Tulungan nawa tayo ng Diyos na mapalaya mula sa klaseng panalangin na walang kabuluhan o hindi nagmumula sa puso. May the church regain the desire for availing, fervent prayer. Ang panalangin na nagpapakilos ng kaluluwa at hinahanay ang ating kalooban sa kalooban ng Amang nasa langit.
Dahil after all, ito naman ang layunin ng panalangin. Upang tayo ay dalhin sa lugar na inihanda na ng Diyos tungkol sa ating hinihiling. In verse 43, si Elias ay manatili sa kanyang pananalangin. Sa kabila ng wala silang nakikitang ulap, hindi niya hinayaan ang mga panlabas na pangyayari na kanilang nakikita na mapiktuhan ang kanyang panloob na katiyakan na ang kasagutan ay parating na. He was persistent. Minsan, kagaya ni Elias, tayo ay makakaranas ng delay sa kasagutan ng ating mga panalangin. Bakit nangyayari ito? Ganito ang sinasabi ng isang manunulat. It is not that God is hard to persuade. It is that He will have us mean what we say. Merong mga pagkakataon na kaagad tumutugon ang Diyos sa pananalangin. Ngunit merong pagkakataon na ang panalangin ay hindi agad nagkaroon ng katugunan. Kapag dumating ang pagkakataong ito, nais ng Diyos na manatili tayong tapat sa pananalangin habang inaantay ang kanyang tugon. Matuto tayong magkaroon ng pasensya. Sa patuloy na pananalangin ay ating nilalagay ang ating laman sa mababang kalagayan at hinayaan nating lumipad ang ating pananampalataya sa pinakamataas na antas na maaari niyang abutin. Nais ng Diyos na hindi tayo titigil. Kapag mayroong inilagay ang Diyos sa ating puso, pray until it becomes a reality. In verse 41 and 43, nanatiling nanalangin si Elias at inutusan niya ang kanyang lingkod na palaging tumingin sa karagatan. Bakit? Dahil siya ay kumikilo sa kanyang pananampalataya sa mga pangako ng Diyos. Ating tandaan ang salitang rain in verse 41 refers to a heavy downpour. Elijah was expecting big things from a big God. Kung nais nating makaranas ng tunay na success sa ating buhay panalangin, kailangan ating matutunan na manalangin na mayroong expectancy. Kailangan tayong manalangin at maniwala na ang Diyos ay gagawin niya ang kanyang pangako. In Mark 11:24, therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Walang nagpapalumpo sa ating pananampalataya kung hindi ang sin of unbelief. In verse 44, sa ikapitong pagbalik, ang kanyang lingkod ay nakakita ng maliit na ulap sa ibabaw ng karagatan. Nung dumating ang balitang ito kay Elias, alam ni Elias na dumating na ang sagot ng Diyos. Nagtagumpay ang kanyang panalangin at pinadala ng Diyos ang ulan. Kaibigan, tayo ay naglilingkod sa Diyos na tumutugon pa rin sa mga panalangin ng kanyang mga anak. Nais niyang malaman natin na ang tunay na panalangin ay hindi aksaya ng oras. God honors the prayers of His people because the prayers of His people honor Him. Kaagad natin makikita ang pagkakaiba ng dalawang taong ito. Kung tayo ay magiging honest sa ating sarili sa oras na ito, sino sa kanila ang nagdi-describe ng iyong buhay? In verse 46, sinasabi na noong dumating ang ulan, umalis si Haring Ahab sa kanyang karwahe. Pagkatapos ng 3 taon at kalahating tagtuyot, ang malakas na ulan ay bumagsak at ang lupa ay nagiging putik. Kaya si Ahab ay nagmamadaling bumalik ng Jezreel. Ang mga gulong ng kanyang karwahe ay babaon sa putik at magkakaroon siya ng problema sa kanyang paglalakbay. Habang siya ay patungong Jezreel, bigla siyang nakarinig ng tunog ng panyapak at nung lumingon siya, ay nakita niya si Elias at nilampasan siya at naunahan siyang nakarating sa pintuan ng Jezreel.
Pagkatapos ng nakakapagod na gawain sa araw na iyon, paano nagkaroon ng lakas si Elias upang ganun kabilis ang kanyang pagtakbo? Sabi ng Biblia, ang kamay ng Diyos ay nasa kay Elias. When a person is enabled by God, he can do things that are beyond the scope of ordinary man. Bibigyan niya ng kalakasan, stamina, at kakayahan ang sinumang lumalakad sa kanyang kapangyarihan. As Paul said, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Philippians 4:13. Habang si Ahab ay nababaon sa putik ng mga ordinaryong bagay, si Elias ay nakakatakbo dahil ang kamay ng Diyos ay nasa kanya. Ano ang pagkakaiba? Hindi ko alam sa iyo. Ngunit ang nais ko ay ang kapangyarihan ng Diyos sa aking buhay. We are told that Elijah girded up his loins. Inayos niya ang kanyang suot bago siya tumakbo. Bakit kailangan niyang maghanda? Maari siyang madapa kapag siya ay tumakbo na hindi naayos ang kanyang kasuotan. He cleared every possible obstacle so that he could run better. What a lesson for those who want to run with God. Pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Hebrews chapter 12, verses 1 to 2. Therefore, since we are surrounded with such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Kung nais nating tumakbo ng maayos, kailangan nating tanggalin sa ating buhay ang mga bagay na nagiging hadlang sa ating paglago. Ang lahat na mabigat, ang lahat na kasalanan. Kailangan lahat ng ito ay ating iiwan sa daan kung nais nating tumakbo with the power. Ano ang dapat tanggalin sa iyong buhay, kaibigan? Ano ang kalagahan ng pangyayaring ito? Ang mga hari noon, kapag umalis ay palaging may naunang tumatakbo. Ang mananakbong ito ang siya ang magsasabi ng padating na ang hari, at siya ang mag-aalis ng mga bagay na maaring magiging hadlang sa paglalakbay ng hari. Noong tumakbo si Elias sa unahan ng sasakyan ni Haring Ahab, siya ay nagpaabot ng mensahe na nagsasabi, Ahab, ako'y anak ng Diyos, at galit ako sa kasalanan, at ang pagsasamba sa Diyos-Diyosan. Ngunit ginagalang ko ang iyong pagiging hari, at handa akong magpasakop sa iyo bilang aking hari, habang ako ay nagpapasakop sa Diyos. Nais iparating ni Elias na ang kanyang pagtutol kay Ahab ay hindi personal. Ito ay kanyang paninindigan kay Yahweh. Para kay Elias, ito ay mensahe ng pagpakumbaba. Gumawa lamang siya bilang isang lingkod. Ito ay isang palaisipan sa atin sa oras na ito. Ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay ay hindi upang ipagyabang. May mga ginagamit ang Diyos kaya sila ay pinagkalooban ng talento at nagiging mapagmalaki at palaging mataas ang kanilang pagtingin sa kanilang sarili kaysa ibang tao. A true servant is always humbled by God's activity in his life. Ang kababaang loob na ito ay palaging nakikita sa kanyang hangaring paglingkuran ang ibang mga tao bago ang kanyang sarili. Naunawaan mo ba, kaibigan, ang nais kong sabihin? Ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay ang siyang aangat sa iyo, ngunit ito ay magiging dahilan na iyong makikita ang iyong sarili na hindi ka karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Ito ay magdudulot sa iyong puso ng pagnanais na paglingkuran ang kanyang pangalan. Mapapansin natin na hindi inalok ni Ahab si Elias na sumakay sa kanyang karwahe.
Ang kasalanan ay palaging magbubunga ng makasarili. Ang tunay na niligtas na lingkod ay palaging iniisip ang kapakanan ng iba bago ang kanyang sarili. May malaking pagkakaiba. Kaibigan, napanalunan na ang laban, ngunit hindi pa tapos ang mga dapat gawin. Kailangan pang angkinin ni Elias ang iba pang mga pangako. Kailangan pang manalangin. Kailangan pang tumakbo para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaibigan, walang lugar upang tumigil sa pamilya ng Diyos. Kapag ikaw ay pagod na at nag-iisip na magkaroon ng spiritual retirement, may I encourage you to reconsider it today. Marami pa ang dapat gawin. Marami pa ang pangako ang dapat angkinin. Marami pang panalangin ang dapat gawin. God still wants His people to run with patience the race of life for His glory. Kung mayroong pangangailangan sa iyong buhay sa oras na ito, maaari mo bang idulog ito sa Panginoon? Maaari ang kailangan mo ay kaligtasan o pagsisisi o pagtalaga muli ng iyong buhay o tulong anuman ang iyong pangangailangan sa buhay. Ang Diyos ang kasagutan sa bawat pangangailangan natin. Nais mo bang lumapit sa Kanya? Tayo po'y manalangin. Aming Ama, nagpupurit sinasamban namin ang inyong dakilang pangalan kung paano kayo kumilos sa buhay ni Elias. Salamat po sa mensaheng aming tinanggap sa oras na ito. Dakila po ang inyong ginawa sa buhay ni Elias. Kung paano niyo po hinubog ang kanyang buhay. Buhay na nakalaan lamang sa inyo. Buhay na puno ng pagpakumbaba. Salamat sa napakagandang halimbawa na ipinakita ni Elias kung paano kayo paglingkuran ng tunay. Isang huwaran po ang buhay paglilingkod at buhay panalangin ni Elias. Salamat po o Diyos kung paano niyo po kami tutulungan na paglingkuran kayo kagaya ni Elias. Isang paglilingkod na hindi makasarili. Isang paglilingkod na inuunawa ang iba kaysa sarili. Salamat po sa katiyakan ng inyong mga pangako na siyang nagdudulot ng kapayapaan sa aming puso't isipan. Tulungan niyo po kaming panghawakan ng inyong mga salita. In Jesus' name we pray. Amen. Kaibigan, thank you for your time. God loves you so much.